Sa pulse sa video ang mano-manong pag-recover ng isang katawan ng lalaki sa Nilintap Riverside sa San Carlos City, Pangasinan, umaga nitong Martes, July 6. Ang na-recover na katawan, positibong kinilala ng mga kaanak ng 2 araw na palang hinahanap matapos natangayin ng malakas na agos ng ilog sa Barangay Sungkoy, Kalasyaw, Pangasinan, hapon noong July 5. Kasama raw ng biktima ang 2 pang menor de edad nang mangyari ang insidente, ngunit nasagip. Ang nagkakayayaan po yung yung mga magbabarkada na magsihin po din sa lugar hanggang sa yung biktima nga po natin ay medyo napayulay at napunta po sa malalim na parte at medyo malakas ng alon po. Kaya po siya natangay. Yung dalawa po, nung nagkaroon na sila ng problema sa paglalangoy, yung dalawa po is na naisalba po ng mga nakatambay din po doon, ma'am. Samantalang yung isa, hindi na po, yun nga po, hindi po na-rescue. Muli namang nagpaalala ang mga otoridad na iwasan ang pagliligos sa ilog, lalo na't nagsimula na naman ang tag-ulan. Angel Arquero, RNG News.